round. Kung sino mananalo dito, yun na yun. Ilocano song, Hiligay nun song, Bisaya song. Okay, here we go! Nagimas ka mayang dakil tatanong mo. Nagdistos ka rin. Nagimas ka mayang man ang mabili at wakay mahimo anak pero mami nga ada sa dilami maray dayaw matinagan mo. Ano pa? Piliin